Kamot-kamot? Amoy-amoy? Ang init-init at dumi-dumi kasi. Doc, how do you fix this? With the Total Scalp Solution, new Head and Shoulders. Unlike beauty shampoos, it removes 100% of dandruff and protects your scalp from dirt and sweat. So you're free of itch and odor. Gusto nyo mga ka-hands, ako nga pala si Paolo. At ngayon, hinanda ko lang aking leeg sa aking papanoorin para hindi ba ako magka-stiff neck. So ngayon, dadaanan natin ang part 3 kay Tito Ed at kay Tita Rosemarie. Ang kanilang pagmamahalan, tignan natin sana papunta ang hindi ko maintindihan sukot na series na to. So simulan na natin. Ngayon lang ako natakot mag-react sa isa. Ito na naman tayo sa mga oriental music. Leche. Sige na, lahat na ng Asia, Chinese lang. Sige. Umalis na kaya? Umalis na kami. Eh! Bumalik na ang ating Reyna. Dito namamaalam na si Rosemarie sa kanilang isang araw na pagstay ni Ed sa kanyang bahay na hindi niya masyado nagustuhan. At ito ay namamaalam na sila. Bye, Prince. Come here. Can I have a hug? Papi to daddy. Say papi to daddy. Oh, daddy na agad. Okay. Wala pa ako isang minuto dito. Ito na. I've been in the Philippines 5 days. Maria's gonna take good care of you. Okay, buddy? Hindi kanya naiintindihan. Let's go. Say bye-bye to my sister. Tanong ba yun o utos? Oh! Thank you. Bye. Good luck. Lagi ganun sila mag-edit. Ganun ba talaga? Talaga bang mayroong awkward silence? Editor ng TLC 90 Day Fiancé, ano ba? Namiss ko na bumili ng DVD. Ngayon, pwede mo na i-pirate. Dito, napag-isipan ni Ed na sabihin na lang yung tungkol sa kapatid ni Rose pa magkasama na lang sila para malaman niya muna sa bibig ni Rose. Tagal-tagal nyo dyan, hindi nyo napag-usapan. Ano ba yan, Ed? May love ka masyado eh. Thank you again. So, my son and I can be with Ed. To America. Opo! First time in an airplane. Teka lang, Ben. Nadulas ba siya? She's never flown before. First time in an airplane. Ano yun? Di ba lang nila kinat out yun? It's already window seat. You got a window seat. Here you go. We're going on our first flight. Eh, oh, vlogger na si Tito Ed. Ano kayo? Ano? Nagawa na ng YouTube channel yan. We are going to the island of Palawan. And I'm so excited! Palawan? Biro, papasukin mo ko, Tito Ed eh. Here we go. Hi, sir. I'm so excited. Cute nila. Oh, you're so sweet. Yeah, this is my first dinner, sir. I like this. My first dinner without me. I know this. Ouch! Isang-isa lang. So fun! My dream for this trip is that Rose and I grow closer together. Ang hirap mag-react pag ganito. 90 sukot per second. Dito gusto muna ni Ed siguruduhin na yung feelings ni Rosemarie sa kanya ay genuine at sila ay pumunta na sa hotel sa Palawan. Are you ready? I'm ready. Are you ready? Yeah, I'm so excited. Pucha. Yaman ni Ed. Funded ba to ng TLC o pera to ni Ed? Apo, tsaka gandang babae, dalagang Pilipinas. Yeah. Good morning. Did you sleep? Kailan ko nakita ng bangs na ganun kahaba. Kaya mahal na mahal kita dito, Ed eh. Good. Iba yung hairstyle. Oh my God. Where are we? Palawan. Nakasabi mo lang kayo na Palawan. Palawan. So, Palawan. I got some surprises for you. Really? Can I show you? Sure. So this goes on top. Oh my God. And then this. So this is for outdoors. Eh! Oh, lagot ka ngayon kay Tito Ed. Gusto ko makidaye. Lingerie. Big surprise. What is that? For? It's called a teddy. My dog is named Teddy. This is also called Teddy. Akala ko ginagawa niya aso si Rose. Dito sinabi ni Ed na dahil baguan pa lang sila sa kanila intimasidad. Kung may ganun ba salita. Isang beses pa lang daw sila nagpuplak-plakan, eh, na maganda daw itong step forward sa kanilang relasyon. But all in all, I think Rose and I have good chemistry. I think now is the time to give her her lingerie. Paano naging step sa relasyon to? Oh, ano na, kami na, bilang ko siya ng lingerie. Ed, nakikita ko sa mukha mo na tuyong-tuyo ka na, ano ba? Conservative para mga Pilipina. Well, hindi sa TikTok. I got a couple more things. Sure. Okay, so this is mouthwash. Toothbrush. Binigyan yan. This your breath is not pretty. Asim agad yung mukha. Eh! Ano ba? Hindi ganyan. Magmahal ng dalagang Pilipina. Yeah! Pero sa ba, binigyan niya ng mouthwash yung nilalandigan. Mas malakas ang iyong hininga kasi sa pagmamahala natin. Rose, ito yung asim sa mukha niya. Nako, patay ka. Naririnig mo to sa future, Ed. Babalik sa'yo to. Alam mo naman ang mga babae. Hindi agad-agad yan. Mag-ano mo na yan. Mag-iipon muna yan ng isang argumento galing sa kalawakan. Parang pag sinalpak sa'yo, boom! Wala ka ba sasagot? Bubuhin na isang electromagnetic equation formula. Pag sinalpak sa mukha na kung konti mo yan, hindi mo masasagot. Hindi ka makakahanap ng tama. Ed, iba ka talaga. Lagi mo nagugulat ito eh. The airport, you know, was her breath, but I didn't know how to bring it up. And I don't think she realizes it. But I do. And then I got you good toothpaste. Okay. Oh, no. The drop. Do you know that the toothpaste drop? My concern is your health. Because if you get disease in your mouth, it goes to your heart. Sick. Ito tayo. Wapo! Ano, wasak kayo sa siyensya ni Tito Ed. Aba, iniisip lang niya kapangalan ni Rose, kahit pinapahiya na niya. Do you understand? I know what you mean, but... This is from my stomach, not my teeth. Oh, I have an ulcer, you know. Ah. Oh, you have an ulcer? Yeah. Ayun, kaya mabaw hininga niya. This is the first time you're telling me you have an ulcer. I always toothbrush. Okay. Ah! Aray! Aray! So now you tell me I understand? From my heart. I care about you. I know. Agad na counter-rebuttal agad siya ng flip-top dito ni Rosemarie at wala siya na isagot. 5 puntos kay Rosemarie. I'm so exalted that I want to give a punch to Ed. And I feel embarrassed. Tala sinuntok mo na doon ka na eh. And I feel embarrassed. Ed is a rude person. Lako, wasak. If Ed truly love me, kailangan na lang tanggapin ni Ed. Ano ko? I love you. Iiyak siya. I love you. Pangit mo. I love you. Pangit mo. Does that mean I love you? I hope it means I love you. Ayoko na. Ayoko na nito. Isipin mo ha. Nandun yung puso ni Ed. Sobrang mali lang yung delivery niya. Hindi niya iniisip yung kung ano yung maiisip ni Rose sa mga sasabihin niya. Si Rose naman ayaw magkwento. Daming tinatago. Parang gusto lang niya yung pinaka safest way inside sa buhay ni Tito Ed. Siyempre yung dalawa natin nilabas na mga videos. Marami ako nakikita rin na masyado naman nila Ed si Rosemarie. Kasi sa Amerika, si Tito Ed lagi inaasar eh. Porket ginagawa na isang bansa sa kanilang bansa, kailangan ganun din ako sa kanila. Di pa tayo pwede magkaroon individualidad. Pareho ko na sila pinagtitripan. Baka iba, mas nagpo-focus lang kasi mas naaawa sila sa kababayan natin, di ba? Ako hindi. Di ako naawa kung Amerikano ka, ano panlahi mo, Pilipino ka. O may ginagawa kang kasuko-suko, magtitripan ka namin, di ba? Pinagtitripan lang naman namin yung action, hindi yung mismong tao. Props kay Rosemarie kung paano niya hinandle yung sitwasyon na yun. Pwede pa, mas marami siguro views to kung nagdrama siya doon sa loob na yun. I'm sure, mas mag-e-enjoy yung 90 Day Fiancé na production team kung mas nagkaroon ng mga bakbakan sa loob ng kwarto yun. Siguro, baka binato niya, di ba? Ganun dito sa Pilipinas, di ba? Pag may mga drama, babatuhin ng pingga, babatuhin ng kaldero, tapos may mga zoom in sa mukha, balay na paulit-ulit. Very mature yung pagkakagawa. Baka nahihiya na lang si Rosemarie gumawa ng aksyon. Pero halata naman na hindi nahihiya si Tito Ed sa kanyang mga ginagawa. Unti na lang gagana rin yung leeg ko sa sobrang sukot na mga nakikita ko. Tama na! On tunay na nagmamahalan. Answers from Rose before he commits. Ngayon, sinabihan naman ni Tito Ed, yung manager ng resort, na gusto niya ng pinaka-romantic na parte ipag-data nila ni Rosemarie. Ababa, mabawi siya! Hindi siya mapapasuot ng lingerie niya. Sige ka. And my hope is that for Rose and I to grow closer together. Iba. I just want to take this in right now. Just be with you. I didn't even tell you how beautiful you look tonight. Parang diri-diri si Rose, hinalagan yung kamay niya, tama. Hindi ko na talaga ito kaya, man. Ayoko na. Ayoko na! Alam mo, bagay siya sa isa't isa. Kung ano man yung pinagkulang ng isa, kung ano yung kailangan ng isa, nasusupply ng isa, kung ano yung hindi ba ibigay ng isa, nabibigay ng isa. Kung ang hindi ko lang alam ay kung true love ba matatawag mo to. Pero diba, sino ba tayo para sabihin kung ano ang true love? Wala naman template ang true love. Kung nagkakagamitan sila, pareho silang masaya o nakukuha nila sa kabila yung kanilang kailangan sa pinakamadaling paraan, ano ba masasabi natin, di ba? Hindi sweet yung ano ni Rose, inis na siya talaga kay Tito Ed. Ito lang parang kada segundo na kasama si Tito Ed, parang sige na, ano na lang, tapusin na lang natin to, sige na, pag ginahawain mo na yung buhay namin, parang ganun yung dating. I didn't even tell you how beautiful you look tonight. Thank you. Dahil ba malayo, Ed? Dahil hindi mo naamoy. May ulcer pala eh, putya, ano ka ngayon, Tito Ed? Nanggaling yon sa taong nilalagyan ng mayonnaise yung kanyang ulo. Isipin nyo na lang. Nek mo, Ed, hindi mo ako kilala. Ang bihira ka talaga, Tito Ed. You be beauty, I'll be the beast. Beauty the beast. I want Ed part of my life. So, I wish that he proposed to me this night. Well, I'm happy too. So, the main reason why I wanted to... Napashat siya dun eh. I'm happy. Lasingin mo na ako. Lasingin niyo ako. Kung may pagmamahalan man dito, hindi ko nararamdaman, opinion ko lang. Kung meron man pagmamahalan dito, 10% o 20% lang to sa pangkabuang rason kung ba't nandito si Rose ngayon. Alam nyo na siguro kung ano yung sinasabi ko. Kung ito ay isang pagmamahalan na sisimula pa lang, hindi dapat kasal ang dapat pinag-uusapan ngayon. Di ba? Naiintindihan mo, nakikita mo doon yung urgency. Pero mararamdaman mo na hindi ito ang isang pagmamahalang dapat kasal ang iniisip pa lang. Okay? Dapat dito matagal-tagal, hindi lang to 90 days. Dapat taon-taon to na pag-intindihan kung sino yung kabilang tao. Ito mukhang parang may hinahabol na bayad sa Meralco. Eh. Alam mo yun, may hinahabol na nakate ng leeg. Pareho sila dito nangangailangan sa isa't isa. Pareho silang may kailangan sa isa't isa na para saan ay hindi healthy. Yun lang siguro yung masasabi ko. Diba? At kailangan ko sabihin nyo, alam ko marami akong sinasabi. Reaction nga eh! Ang subukan ba copyright dito ng 90 Day Fiancé? Huwag kang tanga. Ang dami nagko-comment, Paolo! Ang dami mo naman sinasabi! Tanga mo! Mas tanga ka pa sa dalawang to eh. To come here with you was for us to really understand our feelings. Nagiging psych therapy. What you want? What you want? Ano ba? You want this? Huh? You can't get this. You can't get these coconuts from Philippines without paying it. Huh? I want someone that loves me, that won't ever leave me, and doesn't have ulcer. That respects me. Do you want that with me? Oh. I mean, I think so, but I'm not 100% sure. Ini-assure sa kay Rose papabalik. Why not 100%? Because the 90% is from your sister, ha? Ang aking 100% lang. Buwanan ng bayaran. Sari-sari store. Like, can I explain? 100%! Can we eat first and I'll explain? Uff. Yan ang hirap pag inuna. Naka-reserve yung buong hotel sa kanila ba? I want you tell me now. Naku po! Explain me. Panda-porsyento na rin ako! I will explain you, Rose. You are a majestic Filipina made up of shells and many questions. Nararamdaman ko hindi sila magkakatuluyan. Hindi talaga. Sa aking ekspertong opinion sa mga bagay-bagay na hindi ako kasama, feeling ko nagsimula to na si Rose may ibang iniisip. Siguro dahan-dahan na siyang nai-inlove dahil lagi niyang kausap. Maraming ganong relasyon nagsisimula. Yung dahil lagi mong kasama, eh, napapalapit ka. Pero hindi tugman-tugma yung inyong mga personality, inyong mga kagustuhan. Kaya nasasabay na lang do. Parang, oh, ito lang yung gusto ko kunyari kay Ed. O si Ed, ito lang yung gusto ko kunyari kay Rose. O sabihin natin kung sino man ang genuine sa kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Kung sino man ang totoo dyan. Mahirap makita sa ilang minutong video na napapanood natin palagi sa 90 Day Fiancé. Pero sabihin na natin, benefit of the doubt sa kanilang dalawa. Mahalilize ang isa't isa ng maayos. Hindi na talaga nagtutugma ang kanilang mga personality. Kung meron man sa kanila na hindi ganun nagsimula, may ibang ulterior na motibo para makipag-tsuktsakan sa isa't isa. Tulad ni Rose dito na so nakikita na niya kung paano siya binabastos si Tito Ed dito, paano hindi iniisip, nararamdaman niya. Parang siguro dito naisip niya, hindi na worth, hindi na sapat yung binibigay ko sa kanya o yung hinahayaan kong gawin niya para sa makukuha kong financial assistance. Maririnig mo naman sa mismo paano magsalita si Rosie. Give me two kids. Ano connection nun sa kahit ano sa buhay niya? Diba? Bakit mo mas kakailanganin ng dagdag na anak? Meron ka ng isa. Mas dadagdag ba yung pagmamahal mo sa anak mo ngayon kung may isa ka pa? Diba? Hindi naman. So mararamdaman mo na kailangan ng financial assistance. At maibibigay ito ni Tito Ed. Siguro nung ilang beses na siyang nalalait o hindi naiisip yung kanyang nararamdaman sa mga salita ni Ed, diba, doon sa bahay niya, doon nandun siya sa kasama ng tatay niya. Parang saan ko nalagay itong sarili ko? Ano to? Bakit ko to ginagawa? Nagkakaroon na siya ng dahan-dahan na realization na bakit ko to pinasok. At bakit ako nagpapasok kay Tito Ed. So, I'm sure mapupuno na si Tita Rose sa mga pinagsasabi ni Ed sa kanya. Dahil yung kultura kasi ng Amerikano, mas straightforward, kunyari sa workplace, mas diretso sila. Ang nakararami ng Pilipino, pagkausap mo sila, very servile, diba? Very, boys, nahihiya sila. At ngayon, siguro magandang parapos dito ay itong sagot. Biglang naglabas dito si Rose ang kanyang sagot kay Tito Ed sa isang video na hindi siya ata kasama. Tignan natin. Hi everyone, this is me, Rose. Hey! So, I want to say, nag-live siya. Ed. How dare you to make me embarrassed in front of million people? Please, people, don't believe him. It's fake. He does really care of me. He just to be a famous. That's why he doing that. Gusto maging famous na Ed para, okay. So nilalait na si Rose. So wala. Tama-tabi ko sa inyo, sila magkakatuluyan. He did not even give me a penis. Penis? He did give me a... He did not give me any gifts except Brian... He did not give me any gifts except Brian Panty. And the word that came from mouth is lie. All of that Ed, the mouth is lie. It's not at all true. Oh shit. He did not care of me and especially to my son. So please, you always embarrass me and be always quiet. But di ba may kontrata na bawal kang sumagot kapag hindi pa tapos yung series? Kasi ito kasi hindi pa tapos eh. Ito mapipilitan ng 90 Day Fiancé na ilabas na to agad, di ba? For now. All you wanna do is... I always talk about you. You are always liar. You're a liar. Ed! Ano? Sagot! Kailangan namin ng drama na hindi sa YouTubers. She always asks Ed about my secret of money. No, it's not true. It's a fake. He's all in mouth. He's not always... This is not from my sister, okay? It's not true, always is lie. It's not always. Before you come here, he's not telling me. So please, don't believe Ed. How to tell all you always say. It's not true. Okay? Tagalog ka na lang, Ros, para mas maintindihan ng ano. Wala naman tayong pake kung iniisip o Amerikano sa atin eh. Pakialam natin iniisip natin sa ating sarili. Di ko tuloy maintindihan. So basta sinungaling si Ed, di ba? Yung siguro ibig sabihin nito. Always what he said, Ed, is not true. Is he want be a famous, not all. He not love me, he not care me. No, alam niya eh. He always embarrass me. I'm always be quiet. But babe, I feel hurt babe, si Rosa. For now. Always caring of me is not true. It's not true. Okay? Please, don't believe it. It's not always true what he said. Thank you. Bye-bye. Bigla nag-iba yun. Hindi ko lang kung maglalabas pa ang TLC nagsusunod dito sa mga inalabas na may init na salita ni Rose at pagwasak sa neck mo, Ed. Ano? Ano, Ed? Sagot! Ang mga paratang sa ni Rose. Okay, drama pa kasi wala kami magawa sa bahay. Yes. So ayan, sana nagustuhan niyo ating pag-react sa 90 Day Fiancé. Katapusan na ba ito ng pagmamahalan ni Tito Ed at ni Rosemarie? Abangan! Abot dito to 20k likes. Magre-react pa tayo sa kung maglalabas pa ang 90 Day Fiancé ng panghuli at panapos na kanilang pagmamahalan. So kung nagustuhan nyo ito, tayo like, share nyo sa mga naghahanap ng drama niyong friends. Huwag niyo kalimutan mga salita. Kaya mangyari ito, mapipili. So